Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back po sa ating channel, Simply Talkies Blog. Ang pag-uusapan po natin mga kababayan ay ito pong usapin pa rin po sa agrikultura, lalo na po sa bigas. Kasi po, nagkaroon ulit ng sectoral meeting ang Pangulo, ano, ang DA, DTI at Bucor. Ab oh, Bucor, hindi po. Uh, Bureau of Customs. Sorry ha, hindi po Bucor. No? Ulitin natin, DA, DTI at Bureau of Customs. Kasi po, ang sabi po dito sa Politico News, uh, Marcos concern over price, rice price hike. O, oh, nababahala po ang Pangulong Marcos sa pagtaas ng presyo ng bigas. So, at least, No? Inaalala ng pangulo, hindi lang yung mga farmers kundi yung ating mga consumers, which is true naman. No? Sabi pa nga ng isang DA secretary na o si Ako, Ako B, ako, ako, Ako Bicol ba 'yon? No. Ako Partily, si Elisal Dico na maari pang tumaas ang presyo ng bigas ng 60 pesos per kilo. O di ba? Nasaan na ngayon yung sinasabi ng pangulo na aspiration niya? yung pinapangarap niya na 20 pesos kada kilo. Mukhang hindi na matutupad. Sa bagay, pangarap nga lang naman. Kung ating lalawakan ng ating mga pag-iisip, eh, maraming mitigating source circumstances. Lagi kong sinasabi yan. May mga kadahilanan. No? Tulad nung sakuna na nangyari sa atin, Dinadanan tayo ng bagyo, pagputok ng bulkan at ano-ano pang natural disasters. At nandyan higit sa lahat, ang mga smugglers, hoarders, or yung cartel. Isama nyo pa yung mga kawani ng gobyerno na kakas kasapakat nitong mga cartel na ito. Di po ba? So, at least itong Pangulo, no? inaalintana niya, siguro ba, hindi na rin nakakatulog yung Pangulong Marcos na yan, tungkol po sa lalong pagtaas ng bigas. Kasi, ikasisira niya to eh. Pagkain po yan. Ito ang isa sa paraan ng mga anti-Marcos kung papano siya pababagsakin. Siyempre nga naman, pag hindi na kayang bumili ng pagkain ng mga Pilipino, kakalamang sikmura niyan. O di yung naratiba, mahina si Marcos, bobo si Marcos, walang pakialam sa inyo si Marcos, puro lang lakwat siya, patrip-trip sa ibang bansa, kasama ang kanyang mga kroni sa Malacanang nag ano sila papasin show kung ano-anong ginagawa pamantalang kayo naghihirap walang makain sila doon piyesta piyesta ganun po ang naratiba no na uudyukan pa nitong mga anti Marcos ano mangyayari di ba alam niyo na marami ang baka magrebolt <laughs> di po ba hindi ko po sinasabi na oy magreon na kayo hindi dahil sa kalam ng sikmura yung naratiba ng mga anti-Marcos ay kakagatin na nitong mga tao po. Ayan po. No, at least ito, bakit tumataas ang presyo ng bigas? Eh ang sabi niya, inap ang supply ng bigas maski na dumating pa yung El Nino next year. Eh ano nangyari? Kung maraming supply ng bigas, bakit patuloy na tumataas ito? Eh kasi nga po, merong gumagawa ng paraan para siraan ang administrasyong ito. Siraan si BBM na hindi totoo yung sinasabi mo na inap ang supply ng bigas. May kumokontrol po dyan. Hindi po ang DTI, hindi ang DA. Yung kartel, no? sinasabi nyo, hanapin ang mga smugglers. Kung may nag i ng mga bigas, no? e di sana, bababa na ang presyo ng bigas. Kasi dadami no? Ito napag usapan namin ng kaibigan ko kanina, kani-kanina lang, no? Comparing the two animals, yung smuggler saka itong hoarder. No, sabi niya, magtataka ka, sabing may smuggler. Eh yung smuggler nag-smuggle ng goods para mapababa yung presyo kasi sa dami nang smuggled. May competition, ilalabas sa market yung product. Di po ba? Eh dapat bumaba ang presyo ng bigas. At the same time, may enough supply tayo ng bigas. Sabi ni BBM. However, hindi nangyayari. Saan napupunta yung ini-smuggled na bigas? Eto yan. Hoarder. Siguro, sa aking opinion, no, itong hoarder, kumukuha ng bigas sa smuggled, ang gagawin, iimbak nila sa bodega. Sila ang kokontrol co ng presyo. Imbis na ilabas nila, yung sinasabi nilang smuggled, no, illegally, ng mga produktong bigas, tulad nung nang kita nila Speaker at Erwin Tulpo sa Bulacan sa tatlong warehouse na nire-raid nire nire ng BOC, doon nila nilagay. Pero marami yan, maraming traders eh. Di po ba? Sila rin yan, ang mga hoarders, ay mga traders. Ang gagawin nila, they will manipulate. Kokontrahin nila yung sinasabi ng Pangulo na ma-inat ang supply ng bigas natin. May mag-aani pa nga itong darating na buwan hanggang Oktubre. O, oh, eh bakit tumataas? Because of these hoarders. Ayaw nilang ilabas kasi they wanna manipulate the price. Di po ba? Kung ang smuggling ay para pababain <laughs> yung presyo ng bigas. No? Pero kikita pa rin sila kasi bulto-bulto eh. Di po ba? Ang gagawin ng hoarder, gusto namin mas mataas ang presyo. Ilalabas namin paunti unti-unti pero the price is already been manipulated. Yun ang pinagkakaiba nila. Minsan ang smuggler direkta sa hoarder. di eh. ba? Diba? So, ang pinaka dito, no, these two different animals, ang pinakamasakit ay itong hoarders which are manipulating the prices. E eh, sino rin yung mga yan? edi eh, di yung kabal ng kartel, di po ba? Yan ang dapat mahuli. Dapat dito, may masampulan, no? Kaya nga po, ipinag-utos ng Pangulo on that sectoral meeting din, sabi dito sa Philippine News Agency, PBBM orders use of legal tools to make rice affordable. Legal tools, no? Ano po 'yan? Ito po sabi niya, "The chief executive directs all concerned agencies to utilize the available legal tools in controlling the price of rice and make this affordable especially to poor households." as well as ensure other support mechanism for farmers and traders alike should legal measures be invoked by the government in controlling the price of rice. Legal tools. Dadaanin sa batas, sa legality. No? Para wala pong masagasaan, walang ngangaw-ngaw ng mga, alam nyo yun na, yung mga traders, merchants, o yung ibang mga politiko tulad ng mga kamatayang black dyan sa kongreso. No? Marco said the price of rice is a cause for concern, despite recent outlook by the Department of Agriculture that there is still sufficient supply. Ayun nga tanong, bakit tumataas? Kasi nga, merong nag -ho -hoard. May nag-aano ng presyo, nagko-control, hindi ang DTI. Eh bakit hindi yan magawa ng paraan ng DTI o whoever concerning bodies na nagsiset o nagko-control ng prices? Bakit? Yun ang tanong ko. Bakit mas mahalaga pa na pakinggan yung yung pag-iingay nitong mga hoarders o yung mga manipulators ng prices kaysa sa gobyerno? Di po ba? Di kayo nagtatanong? Bakit mas pinakikinggan ng mga nagbebenta itong mga manipulators ng presyo? Bakit wala bang pangil ang ating gobyerno, the DTI, whoever are they, NEDA, or DA itong mga agency na to na ito ang batas. Ito ang sundin ninyo. Ito ang gobyerno ninyo. Hindi po eh. Iba ang pinapkikinggan ng mga merchant. Why? Because they want more money. Parang hindi sila nabubusog sa pagkain ng pera. Di po ba? At the same time, para po pabagsakin ang gobyernong Marcos. Kasi ayaw nila eh. Marcos yan eh. Di po ba? ang naratiba masamang masamang tao ang mga Marcos, mga plunderer, mga magnanakaw, mamamatay tao. Kaya ganyan. Sinisimulan po nila dito, lalo na yung si Boljak TV diyan si Maharlika, no, diyan sa LA. Sinasabi niya Lisa Smugs. Ayun naman pala eh. Kung meron kang ebidensya o hinahanap na nila kung sino yung smuggler at mga hoarder, o sabi mo Lisa Smug, Lisa Smuggler. Di po ba? Bakit hindi mo na yan ipaalam sa BOC, ipaalam sa NBI o sa concerning bodies para mahuli po si First Lady Lisa. Kasi ikaw nagsasabi, Lisa is mags eh. Di po ba? Isipin nyo na lang, Pangulo na nag-order niyan. No? Na aside sa pababain ang presyo ng bigas in a legal way, no? pinapahanap niya pa yung mga smuggler hoarder so cartel based on her second sona. E eh, katabi niya lang pala eh. Mrs. niya. O kung gano'n naman pala eh, di siraulo itong si BBM. Na ipapahuli niya yung negosyo ng pamilya niya. Ganun po ba? O sinasabi niyo hindi, ano lang yun eh. Show-show lang yun. Show-show lang ni BBM yung sona niya. sabi niya, your days are numbered. Di, di po ba? O. O eto. No? After sabi ng Pangulo na legal tool, no? Ibig sabihin, yung... Legality. Daanin natin sa batas para hindi tayo mapupulaan. Okay? O, eto. Sabi rin ng Philippine News Agency, after nung sectoral meeting, nagkaroon po ng parang um, immediate na parang presko, no? With uh, si Secretary Daphne Osenia, no? Itong Bureau of Customs. Eto po sabi. Eto ang instruction ng Pangulong BBM dito sa Customs. B.O.C., Bows to inspect more warehouse amid rice is smuggling crackdown. O, tingnan mo, Boljack TV. Sabihin mo na dito kay Rubio, Oy, si First Lady, isa sa mga smuggler. Bigay ka ng ebidensya. Huhulihin na tuhulihin yan. Kung may ebidensya kang totoo, verified, at hindi hinuhuli ni BOC uh, Commissioner Rubio, e ba babatikusin natin. Tutulungan pa kitang batikusin. No? at kalampagin. Eh kaso wala eh. 'Di ba? Kung totoo man 'yung sinasabi mo na Lisa is mag, smuggler si First Lady, eh wala po eh. Ito po sabi ni Commissioner Rubio, as per the directive ng ating pangulo, we will be conducting more inspection of these warehouses and the inspection and visitation will be coordinated with other agencies like the DA, DTI. O yun sabi niya, Alongside stricter inspection, Rubio also assured a close partnership with the Department of Justice to hold smugglers liable. We are now in close collaboration with DOJ para po mapabilis yung pagsampan ng kaso at file ng charges against smugglers po na ma-identify natin. No? Ito po, idagdag ko. Pinanood ko po itong video nila eh, 25 minutes. May nagtanong po doon, very interesting po yung mga katanungan. Napakagaling nung malakanyang press corps magtanong. Kasi napiped up na rin sila eh. Sa dami po nito, no, ang tagal-tagal ng investigasyon, sabi nila, ang dami nyo pong nahuhuli, pero wala po kayong naipakukulong. Wala pong lumalabas kung sino ang mga behind sa smuggling at hoarding at cartel. Ano po ba ang nangyayari? Anong sabi ni ni, nung isa doon yung katabi niya? Eh, nasa DOJ na po yan. Ongoing investigation. Meaning, sa aking opinion, nung narinig ko po yung sinabi niyang nasa investigasyon, meaning yung mga previous-previous pa na panahon na may nahuli kayo, investigasyon pa rin ng DOJ, ang tagal naman mag-investigate. Di po ba? Kaya tuloy iisipin ko, talagang napakabagal ng investigasyon o justice system sa atin. Kung meron naman napatunayan nyo ng mga illegal, no, yung ginawa nila, mga smugglers talaga, hoarder, ano pang, bakit tumatagal pa ng taon ang investigasyon. Years bago sabihing guilty. Di po ba? File ano kaagad? Kung totoo na kaagad yung kaso nyo, mang verified na yung mga ano nyo, uh, do supporting documents niyo, ebidensya ninyo. Why not? As the DOJ, fast track it. Para at least mapakita natin sa tao na itong mga to o oh, may ginawa ang gobyerno nyo. Hindi yung sa tagal ng panahon nakalimutan na and then it will be repeating itself all over again. Kaya sinong ginagago ninyo? Kayo din, sarili nyo, ginagago nyo. Paulit-ulit, paulit-ulit. ba? Diba? It's shame on you na. Kasi wala, ano ba? Ano ba nangyari? Baka naman eh, nagkaareglohan na lang. O, di po ba? Ano nangyari? Hanggang ngayon, puro kayo investigasyon eh. Di po ba? O, ito mahirap. Wala Walang nangyayari. O, oh, ito pa sabi niyang ano, uh, TNT. Customs, susuyurin lahat ng warehouse ng imported na bigas. O, really? No? Tama naman yan. Sige, suyurin nyo na lang ng suyurin. Hanggang suyud lang naman kayo. O, oh, ano mangyayari? Wala rin, walay. Di po ba? Eto maganda, mga kababayan. May isang mambabatas na gustong itulak ang 40 taon kulong sa mga hoarder. O, sino pong nagpapanukala niyan? si Bicol Saro Party Representative Brian Raymond Yansuan. Ayan po yung balita sa Abante Tonight. O, oh. na amendahan sa 31 taong Price Act upang maitaas ang parusa laban sa hoarder at profiteer ng bigas at mais. One of the reasons greedy and shameless traders are bold enough to hoard rice or corn even during difficult times in that the punishment imposed on them under the law is not harsh enough. Correct sa ilalim ng House Bill 7970 na inihain ni Nayan Suan at Camerino Sur so, Representative El Rey Belpuaperte o kasama niya pala dito si Representative Belia Puerte. Ang mga iipit ng supply ng bigas at mais sa panahon ng kalamidad at emergency na dinek rin pangoy paparusan ng 20 hanggang 40 taong kulong at maaari lamang mabigyan ng padong kapag nakulong na ng 30 years. Ay huwag nyo lang sabihin, ano, emergency, kalamidad, hindi po. Walang, walang circumstances basta nahuli na patunayan na guilty sa korte na sila ay profiteer, hoarder, smuggler, cartel, kulong ng 40 years. Wala ito, may exemption pa kayo eh. No, baguhin nyo yan. Ang mga hoarder at property naman na hindi pasok sa panahon ng kalamidad at deklarasyon ng emergency ay paparosa ng 20, 10 to 20 years lang at multang 100,000 hanggang 5 million. Maliit po yan. Tanggalin nyo na lang yung clause na walang kalamidad. Tanggalin nyo lang yung clause na may kalamidad at emergency. Make it a general. Walang specific clause kasi these people will always get away with it. Kung talagang gusto nyo ng pangil ng batas, tanggalin nyo yung clause na yan. Ito, ulitin ko. Kasi itong sinasabi niya na 40 years daw, kung nagkaroon daw ng profiteering hoarding sa panahon ng kalamidad at emergency, pero pag wala daw kalamidad at emergency din declare ang Pangulo hanggang 20 years at may multa na 100,000 hanggang 5 million? Hindi. Tanggalin nyo yung clause. No? Na kalamidad at emergency. No, sa kataasan nyo yung, yung, yung multa. Puta, 100,000 to 5 million. Eh, magkano ang kita ng mga? Ano lang nila yan eh? Uh, dessert lang nila yung 5 million. Mr. Yamsuan at Villapuerte. Baguhin nyo po yan. Sa akin, hindi ka tanggap yan because fed up na po ako mga kababayan eh. Kayong mga mambabatas dyan, lalo na sa Senado, na puro kayo hearing sa mga petty crimes. Tulad na lang yung mga nangyari dyan. Hindi po natin na ano yung, pero does it involve the whole nation approach? Apektado ba buong bansa dyan? Hindi. Itong bigas, apektado ang lahat ng Pilipino kasi this is the number one staple food. Pag gutom ang Pilipino, yari. O, oh, o eto na po. Meron pala nito. Bakit hindi ini-impose ng gobyerno ito? Ha? Abante TNT. Publiko. Bibigyan ng pabuya sa makapagbibigay ng impormasyon laban sa smugglers ng bigas, iba pang kontrabando. O ikaw, Boljack TV, Maharlika, yung mga kampon mo. O sabihin nyo to kay Maharlika, o, baka hindi nagbabasa ng news ang gaga. Bibigyan ka daw ng pabuya Meron kayatang hawak na dokumento na si First Lady Lisa Marcos sa smugglers, 'di ba? Tawag mo Lisa Smug. Pagkakataon mo na ito. Kayo po diyan, 'no? Ng mga minions ni Maharlika at Bo, uh, Roy Domingo ng bagoong lipunan. Now is the time to shine. O, ibigay nyo na daw sa BOC para maread nila at bibigyan kayo ng pabuya kasi kayo ang whistleblower. O magbibigay ng pabuya ang Bureau of Customs para sa sinumang may impormasyon sa mga tao o grupong sangkot sa smuggling. Sa press briefing ng Malacanang, sinabi ni Customs Commissioner Gwen Benido Rubio na mayroong umiiral na reward system. O meron naman pala sa kanilang ahensya upang makatulong sa kanilang kompanya sa smuggling ng bigas at ipang produkto at kontrabandong ilegal na pumapasok sa bansa. Makakatanggap ano yan ng magkano? 20 ang tipster mula sa halaga ng produktong nakuha sa iningusong kontrabando Para sabihin, oh dun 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 <laughs> Di ba tayo mga Pilipino? Dun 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 Ininguso daw, ininguso Dun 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 <laughs> Dun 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 oh, yun, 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 yun. <laughs> Manong sampo dito yung tindahan ni Aling Nena Dun oh <laughs> Dun <laughs> Pakiabot mo nga dyan yung suklay saan Dun <laughs> Loko tong loko tong abante na to In, iningusong information, 'Di ba? Sa ganitong paraan niya sa official ay ma, official ay makaka hikayat ang publiko ng magsumbong o magbigay ng impormasyon sa BOC sa kanilang nalalamang smuggling activities. Correct! 20% o oh, tingnan nyo, magkano po yung halaga nung tatlong warehouse sa Bulacan? Ang sabi nila, 505,000 ang halaga nun. Eh kung yung 20% nun, example lang, magkano sa'yo dun? <laughs> Di ba? O, oh, magkano sa'yo ang 20%? O, oh, what is, sabi no, 500,000. Anong kalahati ng 500,000? 25, 250. O, oh, uh, magkano ang kalahati ng 250? 125. O, basa, bawasan mo na lang na sabihin mo na lang na uh, 125 tapos 20% of that. O, oh, magkano na? Oh, di ba? Yun ang makukuha mo. Sabi mo, 120,000. Oh, yung 20% no, magkano? Di ba? Meron tis, meron kang mga 14,000. <laughs> Tama ba ang ano ko? Eh, correct nyo na lang ako. O, oh, 24,000. Ganon. O, oh, malaki na. Marami ka ng pambili ng loto. <laughs> para tumama ka. <laughs> o, oh, di kaya, marami ka ng pambili ng bigas na nagkakahalaga ng ano? 50. Ganon lang yan. O, oh, di ba mga kababayan? O kaya ikaw ka. o Bold Jack TV o kau ano-ano pang mga pangalan mo na handle mo sa YouTube, no, sa sa Facebook. Dili bilis, sabihan mo na yung mga minions mo. O ito na tipster kami, will sa blower si Araneta Marcos. No, si Lisa, si Lisa Smugs. Ano po 'yan? Mandarambong po 'yan. Yan no, ito smuggler po pamilya niyan. O ayan no, 'di ba? May 20% ka na kung mapapatunayan. 'Di po ba? So, dito, no? Sa aking opinion, nakakabahala talaga yan. Gagamitin na natin yung word ng mga sila Lenlen. -len. Nakakabahala. Biruin nyo, even the president itself, no? Nababahala na rin siya. He is so concerned na patuloy na tumataas ang presyo ng bigas. Despite na sinabi nila sa DA na we have enough supply of rice. Yan ang nangyari. Because of this profiteers, because of these manipulators, because of these hoarders na ginagamit ang smuggling para makapag-hoard sila ng mga produkto. At sila rin ang kumokontrol ng presyo. Parang sila po ang may kapangyarihan, hindi ang gobyerno, hindi ang DTI, hindi ang DA, hindi ang NEDA. Sila po. They dictate at naniniwala itong mga merchant. No? At ang kawawa, ang consumers. O ngayon, meron daw palang pabuya sa BOC kung sinong makakapagmuso <laughs> ng mga profiteers, mga hoarders, no? 20%, tandaan niyo ha, kung meron kayo niyan. So maghagilap na po kayo, no? Kailangan verified 'yan. Tapos dalawang mambabatas na is magsulong ng batas na 40 years ang pagkakulong sa magigilty na profiteers at hoarders sa uh, panahon ng kalamidad at emergency declared. Pero pag hindi daw po emergency declared, eh, hanggang 20 years at may multang 100,000 hanggang 5 million. Tama ba yun? Tanggalin nyo na yung clause na may kalamidad at emergency. Make it it in a general sense. Tapos lakihan nyo ang multa. Gawin nyo, no? 100 million. Puta. 5 million? Wala yan. Para ka lang bumili dyan ng samalamig sa kanto. Kayang-kaya nila yan no? Katatawanan, tinatawanan tayo ng mga smuggler, hoarder, cartel, no? Wala po silang kabusugan sa kwarta. Parang lagi na lang silang nauubusan ng pera araw-araw. Wala silang pakialam sa pak kapakanan ng mahihirap. It's about time. Ang maralitang Pilipino ang unahin natin. Yang mga profiteers, mga hinayupak na yan, Nakakasawa mga kababayan niyo. Know? O kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on next videos. Bye-bye. God bless.